¿Qué tal mga amigo, amigas? Buenos dias con ustedes! Ngayon, mag-unboxing po tayo nitong MacBook Air M1 2021. Ito siya guys. Share ko. Yes! Ang ganda na aking laptop. Excited! Excited! Wow! Tama-tama ito sa akin. Diba? Regalo sa sarili kasi morning na tayo. Kaya ano natin nasa box. Kasi maluluma eh. Ayun guys, oh. Excited much. Ay! Ayaw ko pag-buksan. Ayun guys, ito bubuksan na po natin siya. Ito po yung binili natin. MacBook Air M1 2560 color silver. Guys, para po hindi na tayo mahirapan sa pag-edit ng ating mga videos. Chika! Si kapit ang bayan po nag-edit ng ating mga videos. Para rin po magamit ni Julia sa school. O double purpose po siya. Yan po guys. Color silver. Tapos, bumili rin po tayo ng headset H390. Ito po. Noise cancelling mic na rin po siya para hindi ko maririnig ang noise. Joyce Island TV, hello. Simply Amazing. At sa TJM's TV family, thank you. Hello. Hello, Mami TJM's. Tinatagalan ko talaga guys para tumagal yung ating minutes. Ayaw mo po. Shoutout sa kapila
ating kalat. Hindi ko naman natapos. Ito po ang ating kalat ngayon. Pero syempre, i-enjoy na po natin itong ating binili. Apple! MacBook Air M1 2560 2021. Latest po siya. Hello sa inyo lahat and sana nag-enjoy kayo sa panonood ng ating walang kwentang unboxing. Thank you sa lahat ng support. And guys, if you are new to my channel, please don't forget to hit like and subscribe and click the notification bell to keep you updated. Thank you guys! At syempre, mega love shout out sa lahat ng aking teams, Cafe Lovers Team, Team Art Farm, EJM's TV. Thank you sa inyong lahat guys! God bless us all! Muchas gracias con ustedes! Annyeong!